Bulinaw Lighthouse. So, nandito na kami sa may Patar, White Sand Beach. Naantay namin yung sunset. Nakaalis na kami guys ng FDB Cabanas. So, we're on our way naman papunta ng Cape Bulinaw Lighthouse. So, i-check namin. Bivisit na rin namin. Never ko pa napuntahan yon kahit na nakapunta na ako ng Bulinaw. Kita-kits sa lighthouse. I'm standing on the highest ledge, right on the world's most windy edge, and making a brand new pledge to never live my life in fear, to make my purpose crystal clear. The reason that I'm standing here, my heart is beating like a drum for all the things that are to come. I take a breath and make the leap, a promise I will always keep. This is the Ayan guys, so nandito na kami sa may lighthouse. Ito siya, ang lighthouse. So marami ring mga souvenirs dito guys, pag nagpunta kayo. Souvenirs everywhere. Souvenirs. 40 pesos. Saan ang bayad daw? Wala, libre. Walang bantay eh. Pag na lang dumating yung bantay. Bakit na lang ito? Labas kayo pag wala akong bantay. That's the lighthouse. Yes. What's up guys? Nandito kami sa Lighthouse Bulinaw. Ito picture ba? Magdo-drone si Karen. Doon si Karen. Guys, kami naghahanap ng talipapa. Sabi ni ate kanina sa lighthouse, malapit lang. Siguro magta 10 kilometers na yata kami. Magta 10 kilometers na kami, hindi pa namin nakikita yung talipapa. So, yun yung struggle. Okay, ito na yung talipapa. Ang daming tindahan. Meron pa, pinakapalengke. So, nandito tayo sa talipapa. Saan kasi ito, te? Ha? Balingasay. Balingasay, Bulinaw. Bibili tayo ng pag-ihaw na isda. Talakito. Okra wala. Ha? Okra. Sorry. Bad ka ba? Paano
Parang may butas yung baso. Labi, oo. Ay, oo. Buhos. Papunta na kami ng Patar. White Sand Beach. Nabili na namin lahat ng aming kailangan. This is the adventure of a lifetime, a moment that is so sublime. I'm in my own true happy prime, committing a most perfect crime. The adventure of a lifetime, I'm ringing my own victory chime. The adventure of a lifetime, and I am not wasting any Dito na kami sa may Patar, White Sand Beach. Naantay namin yung sunset. Pero malinis, nakikita mo. Pag umaga yan, ligo tayo sa umaga. Tignan mo, nakikita mo yung ano, ang linis, walang kahit Ganda ng sunset guys, oh. Dito pa rin kami sa may Patar Beach. Tinitingnan namin kung saan kami pwedeng mag tent pitching kasi yung una namin napuntahan medyo hindi namin nakita na safe. So hanggang ngayon nagtitin pa kami. Nandito kami ngayon sa may Treasures of Bolinao. So ayan. Sana makahanap kami ng area para kung saan pwedeng mag-tent. Si Tin dito na mag-i-stay. Yan. So ayan guys, sa Treasures of Bolinao, chinek kasi namin yung tent pitching area nila, medyo negative. Doon kasi yung pinakadaanan ng tourist attraction nila na tulay, so baka istorbo tayo sa gabi, ganyan, or umaga. So yun yung isang ano namin. Tapos, basta hindi ko siya feel para sa tent pitching. Ayun lang guys, titingin pa tayo. Guys, nandito tayo sa Hermanos Beach Resort. Entrance na. Tara. Entrance tayo. So, dito yung parking ng sasakyan. Ayan, may mga room sila.
Yan po, may mga room, table. Kuburo. Tapos, yan. Yeah. Mas better? Yes. Kaysa doon? Mas okay? So, anong masasabi mo? Maganda dito, tahimik. So, ayun guys. Nakapili na rin kami sa wakas. Kami lang yung guest dito guys, ngayon. So, solo-solo namin to. Kami lang nandito yan. Kami na bahala kung saan kami mamimili. Saan kami magte-tent. Yan. Sobrang liwanag guys. Dito na lang. Alright. Mag-setup muna kami guys. So mga ka-nature, mag-setup na tayo ng tent. Next naman guys, set up natin ang ating airbed. Meron tayong pump dito guys. Bali, kung papansin nyo, yung airbed namin is yung best way yun. Wala siyang, hindi talaga ito yung kanyang pump. Pero dahil mas maliit to, mas kasya dun sa tent namin, ito na lang ginagamit namin. Bali, ito lang, medyo hindi fit. Mali yung nadala ko, dapat yung fit talaga dito. So kami ay nag-iihaw. Ang inihaw na ina. Ayan, yung nabili namin talakito kanina guys. Talakito na? No. Eh, dyan mo nilalagay? Matutom ba yan? Mamaya, buko na. Okay na ito, no? Pag iniwan mo dyan, ano yung pusa, no? Alright. So, kami ay kakain na guys. Ito yung aming ulam. Inihaw na okra. Siyempre kanin. Inihaw na talakitok. Yan. Tapos talbos ng kamote. Kain na kami guys. Good morning mga ka-nature. So, nandito pa rin tayo sa may Patar. So, dito tayo nag-overnight. Yan. So, breakfast muna tayo guys. Ito ang breakfast natin. Pandesal. Pandesal. With cheese, reno, syempre Nasa kape. ano tayo? So, nandito kami sa Aner Hermanos Beach Resort. Solong-solo namin guys. Mamaya pagkatapos sa mag-almusal, ililibot ko kayo. 7:23 na, kailangan na rin namin mag-pack up ng gamit namin para makapasyal din kami. So, natulog lang talaga kami dito sa Patar kasi nakapunta na rin naman na kami dito. So, nakapag-pack up na kami guys. Ito na yung aming mga gamit. Pero yung iba, nailagay ko na doon. So, nakapagbawas na rin ako ng gamit. Ilibot ko kayo ngayon guys. So, diyan kami nag-set up ng tent guys. Pagkatas ng mesa. Mesa tas may pool.
Tapos, hanggang doon lang yung mga sakyan, guys. Doon lang yung parking. Ito yung daanan. Tapos, dyan, may ihawan sila. May ihawan dyan. Meron din doon sa kabila. Meron ding lababo. Meron ding parang hugasan dito. Ayan ang CR. Meron ding lababo dito. So, tingnan natin yung CR nila. So, medyo madilim. Okay naman yung CR nila, guys. Maluwang. Dito sa kabila yung may toilet. Yan. So, ayun, may ilaw pala. Yan, ang kanilang CR. Kung di nyo naman trip guys ang mag-camping or tent pitching, kagaya namin, may mga rooms din naman sila dito. Ilalagay ko na lang yung contact number nila dito para at least matawagan nyo sila makapag-inquire. May mga rooms sila. Ito din, room din ito. Yan. Doon din, may mga room pa doon. Yan. Yan, so mga rooms. Yan, meron din dito may room. CR ulit. Kwarto. Yan, so meron sila dito, may aircon din. Check natin, pasukin natin ito. So, yan yung kanilang yan siya. Ha? Lakas ka na? Yan. May mga cottage dito. Tapos may mga duyan na rin. Yan. May mga cottage. May mga tables and chairs na rin. Ito rin, kwarto din to. Natin kung open. Open. Yan, check natin yung kanilang room. So ito guys, so up and down. Yan. Yan.
Thank